yon nauru ay sipuna ay wari ni kaya na kim kita takara kini kawai mena kage ang kita ben ni kawai na sipuna kim ay yang ya pa na ri pa to kita tay ka na ro ata ko nakari di na suwayo sibuwayo ay gilibas yan ako may kim ay gilibas class 1 2 3 4 ngaro ka kaya pa ko ra gisuwa ay na kina ko tapuiro aw kaya pa yan ko terbon yon tarawa ay terbon pong maulu kain kelepas kamu wala maulu pong kain na nausti tu wala kim game may gilibas mauli asi di ingala sibu wala kim pa kan dada mangaya paidahan ko ki pong ari eri tabuiro alolonga nana ko sinole tu weekend ayo ngaya lang man tay bay at tapon dali di ngaya alolonga ya kata teman ay don pong ito kan diyan auro ko pondig ya na de truck teman ke ya ko peso ke ya nga po de kim ari emena ya paya yak na tabara kakaya ubos to ana nakapuwa yakapuwa kinabeto mo sari kanwagin takako ay to ana ko apayang giro ko yapayang ito iro yero ko po ngariti sayna o ay nakawara si bunare kim itabuiro ay kan ari yero ya kami uri kan na mauli kan na bayang ilang siklo naman na pamuya yo po tunay na napakain na to na riyen na kain na bayang ay po tunay na kain na bayang yang ang kanya so ang iya tayo ka na ko sinako si buwale kim antayan na laita ke mga iya prinsipyo unta tayan ite man natesina ya kaya pa tesina ra ke sabi pa tayan natesina kan prinsipyo unta tayan ang kanya so ako na tesina hari ana ko garpera po medan de mataro pop ya kami ngo tesina mauri pong din ako taka wari takan maulu tesina lang siklo yam ta buat tapuilo ang taka apa tinam dong pong dirak aku lala pada sini bukin loko kai pa ya panangin pola ni kanola kim ya puri na bangkan tanengan de ya puri tanengan de gitu sini tawawa pong patadira maru to putish ke to intu ke mensuan nararu ata katolika mo ata puro ko ngai da sina pa sina karawan ako takot kita karawan ke at misunderstanding ke yaw na kanya to wala de to mane yaro ko mamaningan alale nanu nako kutuangay po nanga kinola kim may lang meden ka pa naman may naulo na may pandalo laki mongge ko na mo laki amon nan rota ki liye tiay ni atak pong maya pa kanam nyawan ya ko kamendo ko tay na ko ron tay na yo kay ba ameri ro ko ri unen mamaningan do marito man nasuang ko ni ika pa naman ang may naulo na ako mayo ay mga kalagay tubo sa iyo na ako mayo na tuwang ko ngayon ako kim maylo wala lang kim kaya ikaw ay kim ako ng libahay mo ulit latang kanya na irit ay niya ang kanakayan ako suwasuway di ako rin kang kanaka di ay para pong diyang